Nong? Nong? Oy, anong toyo mo sa akin, inaanak? Naaraw si tatay ng bahaw. Ha? Nahingi si tatay ng bahaw. Ah, Ha? Nak, Ano tay? punta ka doon sa ninong mo. Signin mo nga naaraw ko ng bahaw. Ha? Oo tay. Punta ka doon kay nagugutom na ako. Wala pa ako magkapamahaw. Sige, sige. Signin mo siya nga naaraw ko ng bahaw, ha? Oo tay. Huwag ka lang mag-iha. Takloban mo ng bahaw pa yan kay baka hapunan ng lagong. Ha? Oo. Sige, nak. Bilisan mo kay dito lang ako maghuhulat. Nong? Nong? oy, anong toyo mo sa akin, inaanak? Naaraw si tatay ng bahaw. Ha? Nahingi si tatay ng bahaw. Ah, sige. Sandali lang ha. Hulatin mo lang ako dyan kay kukuha lang ako ng bahaw kay naglungag pa ang misis ko ha. Oo, Hulat Nong. Tahihan ni Ninong ginugot asan na tatay. Inaanak, andito na. Signin mo si tatay mo nga bagong lungag yan ha. Oo. Sina ito na baka maano pang Sige na. tatay mo. Sige, sige. Tay? Tay? Oy! Binigyan ka ni ninong nimo? Oo, bago ko na iningalingog. Mapaso. Oo. Bago pala niya ito na sinunad. Oo. Nak, balik ka doon kay ninong nimo. Signin mo siya kung may mga ulo pa siya doon ng budo. Kay, Oo. wala tayong ulam dito kay wala akong puro kwarta ngayon. Balik ka doon sa kanya, signin mo na nung naaro si tatay ng ulo kahit ulo lang ng mga bodo. Tapos pakain mo siya kung naglawag siya ng ng lawot-lawot ha. Oo, sige. Pakato ka na doon, doon. Sige tay. Balik ka agad anak kay makain na ako kay ginugutom na ako anak ha. Nong? Nong? Oy, ano, inaanak kay bumalik ka man din sa akin. Anong toyo mo? Pinabalik ako ni tatay dahil hihingi daw siya ng ulong budo. Ay, naubos na yung ulo ng budo kay yan ang sinura namin. Meron dito, linawag na balikotos. Oo, hihingi si tatay. Dali lang, maghulat ka lang dyan ha, kay kukuhaon ko lang. Ha? Oo, Nong. Inaanak, andito na yung linawag na pa. Paso yan. Hinahilain mo lang. Oo, salamat, Nong. Sige, sige. Ah, grabe si pare. Pati sura. Wala siyang pambili. Grabe si pare na yan. Oy. Oy, ano ito anak? Adin, Mainit. oo. Ang yung ulo ng bodo. Waray ko nera. Ay, ano man ito? Linawag? Oo. Ah, sige. Sige, pasa ka na na kay mga ngaon tayo. Oo, sige. Magtutungo na lang tayo ng bahaw na binigay ni O, sige, ninong tay. mo. Kapapasa talaga. Nakalimutan ko pa yung pitaka ko. Babalikan ko. Oy, pare. Pare. Oy. Saan ka mapunta, pare? Punta ako ng sawang kay mangungumpra ako ng mga bahong. Bahong pang budget namin dito. Lawlaw ngayon pong kay paborito ko yan. Okay ka pa, pare, kay marami kang mga iparalit ng mga ganyan. Ako wala talaga kung pira-pira kay wala akong trabaho ngayon. Ano ang tuyo mo sa akon, pare? Kanhi ako, pare, kay maghiram lang muna ako sa'yo ng kahit lang, kahit sin lang kay panggastos namin doon sa bahay kay wala akong kwarta ngayon. Ah, piste ka. Kaninang umaga, nagpaaro ka ng anak mo ng kuwan, ng bahaw. Patapos ng pagka maya-maya, nagpaaro ka ng kuwan, ng ulam mo. Patapos ngayon, pupunta ka dito nga. Kay ano lang, pare, kay makakatrabaho naman ako mga sunda isang adlaw. Makakatrabaho na ako. O sige lang, pagbalik ko galing sawang, paputangin kita, sige. O sige, kay papasamahin ko lang ikaw kung bumalik ako sa Manila. Ah, o sige, sige. Ang pag-inom natin, pare, nalasing ako. Ang pag-inom natin dyan. Oo. Mag-inom tayo ulit, ha? Oo. Sige, pare, maghinahinay ka doon, baka maligis ka. Sige. Hulatin mo lang ako, pagbalik mo, papahiramin kita kung may adap ako sobra, ha? Babalik na lang ako mamaya. Mauli muna ako doon sa bahay, ha? O sige, sige. Sige, sige.